Swadika! Magandang araw sa inyo guys. Welcome back to Pinoy Thai Family Channel. So ayan guys, tama ang nabasa nyo. Dahil 2020 ngayon, bibili tayo ng bagong MG. Siyempre guys, kasi dito sa family natin, dito rin tayo nakilala eh. Dahil sa MG cars na to. Lalong-lalo na si Sunny. Ayan. Sikat na sikat siya sa Pilipinas. Joke lang. So ayun guys, dahil 2020 ngayon, bibili tayo ng bagong MG. Magkakaroon tayo ng bagong MG. So, possible. Samahan nyo ako guys. Titingin tayo ng mga sasakyan. Ng mga other brand also. Titingin natin kung may mga lalaban sa MG. Pero syempre, ang puso natin nasa MG. Guys. So, ngayon, papahinga muna natin si Sunny dito sa bahay. Ang gagamitin natin muna mamaya is si Sunny para mamasyal tayo at tumingin tayo ng mga sasakyan. Siyempre dahil 2020 tingin tayo ng bagong sasakyan, and then also first priority talaga natin is MG. So yun guys, without further ado, samahan nyo na ako guys dahil titingin tayo ng mga sasakyan. Okay guys, see you. A few moments later. So yun guys, traffic. Papunta pa lang tayo dun sa mga pupuntahan natin ng mga cars. So yan, forma talaga tayo guys. Ala doggy. Ayan. Kasi pagka pumunta tayo sa car shop, sa mga kasa na nakasando lang tayo, mas ini-entertain tayo. Tingnan nyo si Idol Doggy, di ba? Pupunta nakasando lang. Ayan. Tapos bibili ng mamahaling sasakyan. Yan, Mustang, ganyan. So yun guys, so see you later again kasi traffic. Dito lang tayo. Two hours later. Meanwhile.
One eternity. Ayun guys, so nandito na ako sa bahay, dumating na ako. Ayan. So, ayun, nakita niyo yung mga sasakyan kanina. Pero syempre, ang napili natin is MG. Kaya ayun guys, finally, kumuha tayo guys. Nakakuha nga tayo ng MG. Pero syempre dahil napamahal sa atin si Sunny, syempre ang kinuha din natin is, ulit is MGZS. Okay? So MGZS pa rin tayo guys kasi ang tanong, nakuha na ba natin? Oo guys, nakuha na natin. Ito na siya finally. Ito na guys. Ayan. Pow! MGZS. Ayan guys, sino nyo guys ha? At saka syempre, dahil 2020, syempre, hindi lang isa, kundi dalawang MGZS. Ayan. Oh my God! Wow! So yun guys, dalawang MGZS ang kukunin natin. Ayan guys, bubuksan na natin to guys para sa inyo guys ha. First time ko lang itong bubuksan. Ayan guys, so MGZS. May clip siya dito. Ayan, MGZS. Kulay red din syempre para bagay kay Sunny. Ayan. Ayan. So ayan guys. Ayun. Bali, sisipod ako. Pero yun, actually, itong car model na to is, kung mapapanood niyo yung video last time nung sa Pinoy Thai Family Channel. So, nag-vlog lang ako sa inyo para lang sabihin sa inyo na Merry Christmas. Kasi kasama ko yung brother ko dito. Merry Christmas! Ayan, yung binigay yan, bali galing yan sa brother ko, sa pinabili ko from China. Actually, ito pinabili ko sa from China. So yun, dahil excited ulit ako magkaroon ng MG, so pumunta na rin ako ng mga kanina para makita natin tong, para kunyari bibili tayo ng bagong sasakyan. So yun, kunyari lang yun guys, pero syempre special talaga to guys. Ayan. So ang plano ko ito, collection. Ito ilalagay ko siya doon sa front. Sa front siya ng sasakyan natin ni Sunny. Lalagay natin siya dito. Ito yung kakambal ni Sunny. So yan guys, maraming salamat sa pagsama nyo sa amin sa pagtingin ko ng mga sasakyan, syempre. Pero finally, MGZS pa rin. Okay? So 2020, sige yan, bibili tayo ng MG. Okay guys, so if you like this video, please like, comment, and then subscribe lang kayo guys. So shout out sa mga bagong officers pala ng MGZS Club Philippines. Shoutout ko si Sir Elvin, Sir Gary, Ma'am Jenny. Yan tatlong bagong officer. So, congratulations. Okay guys, God bless sa inyo guys. Subscribe lang kayo. Mga update natin sa MG. God bless. Bye.